frozen pa siya para soft lang siya pag iniwa. Gagamit tayo ng cold chunk or magulang na luya. Tapos medyo young pa siya. Ito bagong ano lang siya, tubo. Pakat lang natin muna. Tanggalin lang natin yung saka natin. Yung slice to. Tanggalin natin yung balat guys. As you can see guys, nilagyan ko siya ng luya. Yung hindi masyadong ano, yung medyo patapunan ng luya, nilagay ko sa kanya para yung tubig natin makit. You can see guys, yung mga dirty nung ano, nung pinaka-beef, nung pinaka-meat, yan o. Ganito yung paghuhugas natin. Kahit chicken or pork or beef yan, ganito muna siya huhugasan. Pwede nyo lagyan ng konting luya. Huwag masyadong matagal sa ano. Pag nakita nyo na medyo kumukulo yon, mga 5 minutes after kumulo siya, pwede nyo na siyang linisin ulit ng another water. Ito yung pansabaw natin guys, sa soup natin. Guys, ito na yung pinaka-ano niya. Ahahangin ko lang sa rice cooker. Tingnan nyo yung pinaka-tubig niya guys. Ganyan. Then papakuluan ko ulit dito sa stove and then lalagyan ko ng salt.